Meron siyang parang beads na maliliit. Yung mga beads na maliliit. Meron siyang konting, pagka nilagay mo, meron siyang konting beads na maliliit. Sobrang pinong beads. Bula na siya. Meron siyang, pagka in-spread mo ganyan yung bula, nandun pa rin yung beads. So, kailangan mong i-massage. Meron siyang parang beads na maliliit. Avoid under eye. Form na siya ng ganun. 3 minutes. Meron siyang parang beads. Wet natin yung ating fingers to massage it after 3 minutes. Very. Oh. Naririnig niyo ba?